magandang araw sa inyo mga boss. So ngayon tigil muna tayo sa trabaho. So i-outing muna natin mga kasama natin sa trabaho. So swimming po tayo. So naka-ready na yung mga kasama natin, nasa sasakyan na sila. So tingnan natin mga boss. Okay, so dalawang sasakyan yung sasakyan natin. So yung isa nauna na. Nauna na sila. So susundan na lang natin sila mga boss. So ang sasakyan natin pick up tsaka isang van na Ace. Okay, so break muna tayo mga boss. Okay, andito tayo sa Kamiling. Okay, ayusin lang natin yung ice test natin mga boss, yung yellow. Yan, tamang-tama yan pagdating ng Bolinao, wala na, tunaw na. Welcome to Alaminos City. Hello, Alaminos City. I know. Dito na tayo. Ganda ng tanawin. Oh. Ayan na. Baka pwede rito. Ay, dyan ka na. Sige, yun yung isang kasama natin, yung nakaban. Okay. Tanong lang tayo ng rito kung magkano yung cottage nila. Wala pa ho. Naka-full na pula? Bakit May bakante pa? ninyo? Cottage po. Cottage na picnic shade? Opo. Yun lang? Opo. Hindi kayo overnight? Overnight po. Ay, pag picnic shade lang sir, hindi pwede. Nakakapicnic ka dun sa ano. Yung may bahay siya. May Dapat. kubo. Opo. Pwede. Paano po yun? Pwede pong makita? Sige. Tawagin ko yung may cottage, ano? Opo. Marami kayo? Kami lang po yung dalawang sasakyan. Dalawang sasakyan lang po. Mga lang po kami mga 15. Wala pang 15? Ay wala. Wala pang 15. Ipagaman kini Juby Janet! Ilocano malaga. Reserve kayo. Ayan. So si Ante, siya yung namamahala rito. So tatawagin na lang natin. May tatawag siya yung pwedeng makausap doon na pagpupunta natin ng mga gamit natin. Ipagaman kini Juby! Okay, kita may man aja kubo Ante. Manuti renta jay. Dito na tayo sa Bolinao, sa Patar. Ang masasabi mo, Chongji? So ano yung menu natin ngayon, Chef Foreman? Papaitak.
pinapaitan, Kilawin. kilawin. So, kambing mga boss. So, si Foreman Bal, si Paribal. Nagano ng pang ano, kilawin yan, no? Kilawin. Kambing. Wow! Ayun, so yung iba, naghihiwa na. So, anong oras na ba? Mag-alas 2 na yata. Hindi pa kami kumakain. Ay, mag-alas 3 na ba? Alas 2 ang boss. Alas 2. Okay mga boss. So kain muna tayo. Babi na din, meron kang bang sasabihin. Kain na tayo, nagugutom na ako. So mag-ano muna tayo, mag-pray. Dasal muna tayo mga boss bago tayo kumain. At magpasalamat sa mga biyayang ano, binigay sa atin ni Lord. Okay? Let's bow our head. Lord, maraming salamat po sa araw na ito dahil safe po kami nakarating dito. At maraming salamat po sa pagkain na binibigay mo sa amin na hindi kami nakakalasan. Maraming salamat po sa lahat. Patawarin mo po kami sa mga kasalanan na gagawa namin. Thank you po. Amen. Okay, okay, let's do it. Amen. Okay. Okay, kain na. Okay, ligo muna tayo mga boss. Tara. Tara. Nagluwalag. Nagluwalag.
ginagawa mo? My fluttering wings can keep you from down. Your mama. Okay, magandang umaga sa inyo mga boss. Okay, so panibagong araw na naman.
Ha? Man?
Tagal. Okay. Okay. Ginagawa mo? Yay! Patagalan sa ilalim. Okay, may ikita na sa video. 1, 2, 3, go!
ang saya. So balik ulit sa tayo sa Lunes sa trabaho. Okay, so magpapalam na rin tayo rito. Ayan, so thank you. Nabads, uwi na? Ready to go home. So saan ulit mga boss? Lunes, balik trabaho ulit tayo. Goodbye, Bulinaw! Ayan, yun sila. Goodbye, Bulinaw! Bye! Ayan. So tapos na ang saya. Sa Lunes, trabaho ulit tayo mga boss. Baway, ginawa ka na? Souvenir.